Hindi nga nang makasupo sa yan, ko sa ulo. Di pag-inom, ganyan mo ni Pagsiya, dili na nga di mo makuha ko niya. Ay, sabi ko, sige. Mag-heart to heart na naman tayo ulit. Buwan ko lang. Nagyaw si Lola. Bye. Nalayas na pod mi diri bahay, nangaryada na pod mi bahay. Ito sa inyo, mura kayo, wala taga-sungkulay, ay tagatawag ka nung dinit. Dena, atin ta naman ako. Gidala na mo ang usa ka kwarto bahay. Ipasaan na mo diri. Dali-dali pa ko ganihas kusina kay agoy makapahulay na gyud mi kay manakog aring sa mga gulay. Hindi yun ako sa kusina, manamig labay basura Sara. Ingon pa ko Sara, Sar, una na ka dito sa asar para makapahulay na ka Sar. Di, anak ko. Sar, una na ka dito sa taasar kay makapahulay na ka Sar kay ako nalay bahala diri sa salug Sar, anak ko. Jesus, kay wa pa ko nahuman sa sahog to ana, manawag ng alaga na mo bunso. So maghakot na pud mi sa iyang gamit ba? Ginoo na unsa naman tani. Hakot na pud mi bay, usa ka balayan bay. Ganina perting karyada na mo kay nangumpra man si tatay. Namalingki man ganiya, karyada mi. Karon pagkahuman, naryada na po bay. Naami dili bay, kaya niya dali among naglipat bahay among nanay ug among bunso nga alaga. Diri na pud mo puyo sa iyang amahan. Diri magdugang sa Sumok. Ansan sa? Halag tiros kakuba na mo. Sige. Ay, pwede na lang akong kapuya. Dalo lang mo. Minsan, patinggas yung daanan, hangtog sa puy, ginoo ko. Tawanan mo ang iyong kakapoy. Kaya saan man anak mo sa kubring uti. Magantos. Tingnan pa ka, oh. Salamat, kasi kami, hindi mo pagluto pagkaon ron. Agoy. Tingnan ko ko. Pwede na akong kapuya. Ano man? Hoy, ginoo ko. Paano ko ano man? Ano pa man daw, kanang kapoy daw ko. Kapoy kay sila nga magsigirag lingkod. Di ba mo na magaling ko nga? Ano, di kapoy mo nga? Pwede ka lamay dito. Kulamay, di ba mas pato ba? Story din, sugod buntag. Ay, bakit? Pero, dili na naman tingog kay nakatapad na bata kasi magmata. Og ni tatay pa, among amo, siya nga, Miri, siguro, nakuhaan na imong timbang ron kay sige man kag lakaw-lakaw. Kapila man ko kadungog sa imong tiil, ay inko alangan, kay nang limpyo ko palibot. Isod ko magpundo akong tiil. Busy kuno kay akong tiil, naniwang na kuno ko. Ay. Ang mga tao dili ako bisan na nadungog na nila pinakapain sa ako sa ulit. Ingko nga siguro nakuhaan ang tungag kilo, harang katawa niya. Panabangi ba? Astang luya, gahapon pa may kinaryadahay. Ang ulan po gahapon, igara po ang ulan sa Siali. Hindi na ako na halos sa gawa, natinit ang mga mata. Sige, pamalhin mi sa mga butang kay ulan. Ang payag, walay ato, ng lupad. Ulan o kusog, daga na po mi. Kuha sa mga kutsun, mga ulan. Abangko. Karyada na po mi. Sige na lamang may ribo. Mas daghan ang kuan na mo trabaho di ribay kanang manglibor mi ba. Mas daghan mi diri time sa paglibor, liborer. Napahulay na unta mi, inggo ganihan ninyo, pahulay na mi. Jesus, kini nga mga alaga nga bunso, kay gipahakot may tibo kwarto. Sara, diri mga pinasar. Kopi na sar. Iyan. Ito mga kainin niya. Ayaw niya na? Sabi niya, ayaw niya na? Kakainin niya, binabalatan ko. Ayaw ako kasi Di ba pwedeng tumikim? Kami na. Hindi. Kailan ko pa rin. Ang ka kanya, Zilo?
Pas Gino kay harurahay pa. Sila. Ningo naman ganyan si Lola. Agoy. Mga priso ta. Init naman dito sa Dubai. Init na lagi. Mabitaw na yung wala namin na jacket. Karang iganga. Jesus. Mga tao nga dito eh. Instead sabihin niya dito na, Dilo, prepare mo muna yung mga ano dito. Akin na yung bata, tingnan mo na namin. Hindi. Dilo, sabihin mo doon sa Kairos, magtimpla na ganito. Timplahin ko, ako pa pala magtakbo doon. Magputos ako, sasabihin nila, bantay ako baka! Ha? Hindi siya magtipet. Mga brood pa mo. Wala, may ganyan pa paano mga tao sa baba. Pwede nila daghanan sa kwarto. Ay. Ikaw po ka dyan, ikaw pag, gamitin mo yung baba, tinapod ba? Abroad pa mo. Abroad pa mo. Yaw-yaw laman tas luyo. Kaya di man ta maka... Ano sa makawayaw? Yaw-yaw dito sa tubangan. Hindi na ako si Mato. Di kami na naman. Laro po, diyaw-diyawan mo na ako na. Suman imong giyaw-yaw sa imong amo. Diyos. Basta. Laro po sa Ay. yun. Sabi ko ni, unya. Sana all. Naano ko i-clear sa iya nga. Inunan ko na ako sa'yo. Unsa mo ginawang trabaho dre? Ah. Hangkot sa gawas, hangkot rin sa kuha ko ba o kuan? Ano ang ginawa na? Mga priso ka. Pwede na ako kapuya na sa gidloto. Sir, ako magtimpla sa'yo, sir. Ano ang ginawa na? Pakibigay mo to sa kanya, sir. Baka may utos naman doon, sir. Sir. Nalipong na tayo dito, sir. Deliver ko pa to, bay. Ginoo, bay. Tingkap kuya, bay. Wala pang ipahuyay, ba? Na, wala rin. Mag-umpisa na po ko. Instead na alas 10, kumusukod ng konto pa yun to. Ah, sa iwagod. Ako, launa na akong sugod. Kaya ano, at least ikaw, wala kayo estudyante. Ang taas kukuha, wala pang alas 2. Alauna, ay minsan, ano, dire, bukuhan ko tao. Insa, ang taas? Oo. O, kinsa dili ko kada, pagpuliki. Kanya, napay ka subukon. Yan, pagkabuto ka alas 3, sulo lang gihapon ni mo, sir, kaya mga kung silang tanan. What? Yun, nagtabang sa kuha. Ay, thank you. Ako, ginitawon. Upload pa mo. Oo, galing mo lang ko. Kung siya mag diba? Clear din ako yun niya kay Pato. Sala, may tumawag sa'yo. Pati pa. Sabi ko talaga mo muna kay Pato. Ano ba talaga? Sige, labas mo. Ay, basta. Hindi mo kami. Labas mo. Ang lahat ng nararamdaman. Ipapayos ko yan sa kanyang sitwasyon. Ano yun? Ay, ako lang lang siya. Sugar pala ko. Pinasuro na sa akin mga. Kailangan kong gawin upang Nandiyan siya sa baba, sir. Sabi ko sa kanya, ngayon, lalo na ngayon, ang dami na nila dyan. Sabi ko kanya sa kanya. Ano gagawin niyo sa akin dito? Papatayin niyo na ako? Ganyan yung guys pa to. Nag-usap pa kayo? Usap kami na ako. Papabili, nagpapaasyenda ako ng tuti na. Pero hindi siya nakaya, nagulat siya. Ayaw niya. Hindi pwedeng wala. Ngayon, iulit na naman yung sitwasyon ngayon. Bibigil ako. Hindi na pa. Ayos na. Ayaw din ang kumuha ng dagdag. Gamitin nila pera nila. Wala mo kami kakarating. Kape. Kape. Tingnan. Nalaglag ang... Yun sa lang ako pa rin. Oh. Ano gusto niya kay Pato mamaya? Ano mo? Hindi ko matingnan yung ano mo. Bago pinibigay kayo din yung bata. Pa-prepare nyo muna lahat. Ganyan ito yan. Gala ko nagdalaw ka ng sisiya. Oo, totoo naman. Ay, sabi ko sa iyo, pagbaba ko pa lang, gigising pa ako sa kanya na maga. Akit lang ako doon para mag-prepare sa sarili ko. Minsan nga, ihiga ko na lang ng kalahating oras para lang, hindi lang maligo. Makabawal-bawal ng kalahating oras.
Pagbaba ko, umpisa na Ay, ako ikaw pala mag-jog. ang nagbigising sa akin. Oo, umpisa na ako mag-jog sa breakfast nila. Oo. Hanggang gabi na yan. Kapag sa akin, Gabi din yan. Ngayon lang, sa kape ba na naman sila dito sa loob? Ano? Pati. Ang yan mo yung yelo na bago yung sa kanyang maintenance. Yung ano yellow na Oo. ay Dalawa. yellow at saka yung tinong. Andyan kasi yung sa dressing room. Minamit ko yung mag... Oh. O yung flat niyo. Oo nga eh. Tapos, inuwi niya yung mag-inari mo. Yung maliit na ano na. Nakawin niya sa itin. Nangamoy sa heater. Hindi nadala. Ah! Hindi ba nagsisikasin? Mamaya ko, natutulog ko yung bata. Papa-arrange na niya. Wala mo ako magkape to. Ano sa ulo na to? Mm. Nag-stop na? Oo. Natutulog pa yung magtsahin. Pag Sabi ko, ipapagalaw niya na. mama, mag-try mo na kami ha. 5 minutes lang. Maliit na nakahigit pa nga sila eh. Kaya nga. Kanina pa niya sinabi. Sinabi na rin ni Hatipa yan sa akin. Eh, nandun pa yung magtsahin na ano. Kanina pa niya sinabi na. Si Mama Manal at si Mama Manchida ang nagsabi, ang dami ng report. May, yun nga, ayusin doon natin yung sala nila. Ano nga, ayos doon natin? Hello. Pagpalitin yung mga upuan. Nandito kami sa Salwa. Hindi kita natawagan kanina. Hindi hindi Sino ako yan? nakakyat. Si? Nandito kami sa Salwa. Bunso? Hindi, hindi. Ah, si Jungjung. Biglaan. Ba? Biglaan ito eh. Emergency itong Biglaan. paglayas namin eh. Ah! Okay. Narinig niya daw boses ko sa live mo pala. Ay, Ah. Mario ka talaga, Jong. Hindi ko Mario. Hindi ko alam na nag-live ka na wala sa isip ko. Sa po sa akin, Rose. Jong, Mario ka talaga, Jong. Nakikinig ka pala dito. Maritis. Maritis daw kasi lagi daw Mario. gusto niyang Mas maritis pa nga ang mga lalaki eh. Tama ba? Tama ba, Bye Jong? na. Bye. Mamaya na. Makain ako. Walang ano. I love you, I miss you. Mama chup-chup. Hindi na uso yan. Hindi na uso. Hindi na pala uso. Hello, Inday. Kabisi ba ninyo? Uy, ako dati sa Syria ako nag-work. Uy, mau ba? Yan sa may lakos panahon mo sa Syria. Musta man ang, di ba nakakatakot sa Syria? Di ba yan ang binubumba? Agoy, ginhawa, Dilpin. Sabi ko ba kay Sarah, Sar, mauna ka na sa taas, Sar. Pahinga ka na. Kasi nasi pa nag-ayos ka na Oo, gamit niya. kaya nga. Hindi ka natuloy sa kwarto? Hindi na, kasi ayos ka mga gamit din natin pa. Umakit lang ako yun ako yung cellphone kasi Sabi ko sa kanya, bigyan mo ako ng 1 hour, magbihis lang ako. Sabi niya, hindi pwede, alis na tayo. Sabi ko, niloko. Joke lang. Sabi niya, maliligo ka pa? Sabi ko, hindi. Magbibihis lang kasi amoy kusina ako. Gusto mo, dadaling ko ang kusina sa kotse mo? Sabi niya, sabi ko, niya, no. Ako, Ginoo. Mao ba? Gira pala, no? Rich brand. Permission po, Inday, sa mga taga Kuwait. Pakipollow po page natin din sa Kuwait sa mga branded na pre-lab. Sa Rich Brand, super mura po ang mga items po natin, Kuwait po.
Ah, ganun ba? Sige, Rich Brand. Pwede ba kaming mag-walk-in dyan? Magkano ang pinakamura? Mayroon bang 100 pills? Utong Dilpin. Ginawa Dilpin, bay. Bay, Marites. Ginawa Dilpin. Okay, wa, may ginhawa kay. Sugo kayang buntag. Halang kinariada. General cleaning kasi kami ni Sarah. Kasi 4 na araw kami wala sa bahay. Kasi nasa dagat, di ba? Wala talagang tigil. Mula kanina. Hanggang ngayon. Nakaupo lang kami saglit kanina kumain. Yun lang ang upo namin. Saka ngayon. Thanks God. Malakas pa rin. Ay. Panabangi ang mga kabos. Abroad pa more. Yan, inig-abot sa sweldo. Kulang pa. Pagdating ng sahod, kulang pa. Huwag mo nang sabihin. Na-stress na naman si Sarah. Kasi pagdating ng sahod ko, ay salamat. May namigay ng star. Ay, salamat ba ha? Ay, Miss Els. Ay, salamat sa 50 stars. Salamat sa pa 50 ba? Hi, Miss Els. May nalamang. Pwede po walk-in. Pinakamura 2KD po. Sa anong address nyo, Rich Brand? Kasi meron din akong may pupuntahan din ako na nagpapamay ng pre-lab. Si Madam Mirna, baka kilala mo yun. Pumunta rin kami sa bahay niya, nagla-live kami. Sige, titingnan namin, no? Maganda sana mag-mine Rich Brand. Ang problema, Rich Brand, wala pang pambayad. Wala pa kaming budget. May utang pa kami doon kay Madam Mirna. Yung ina-research namin, marami na kaming pinamine sa kanya. Kasi pre-lab din yun, mga damit niya. Pass ko na lang ako. Damit niya at ng mga anak niya. Kasi nakapag-asawa din siya ng taga rito. Si Madam Mirna, kababayan natin. Tapos punta kami. March 11 punta kami doon. Pero titingnan ko rin yung mga mo. Pero saka na ha, Rich Brand. Uy. Magnegosyo na naman daw kay Ukay Anis Pilipinas. Doon siya na po. Lolo. Suga ginitiros. Uy, biting ko. Napagod na ako. Sinulo ko na lahat ng trabaho. Ginhawa Dilpin. Tiros ginawa ko diha ay ko palabi. Sakto na lingkod. Napay ugma. Napay unya. Gusto din na nakaranas ko ng mga ang ko. Wala pa nang pagaling. Ginawa Dilpin Tiros ay sige palabi diha kay. Wa dugay pang sa kabulan. Bahin ang trabaho ay gutda. Bahay na lang. Karon 1/4 sa kusina limpyuhi, bukas 1. Ito pa nga lang. Hindi pa nga nahulinisan yung huluin na yan. Hala, Ginoo ko. Kakapoy naman ang kugnaw mo. Ay, tabang, mananabang. Salmiya. Asa dapit sa Salmiya? Kumplito ha po diha, Rich Brand. Kumplito ha ba niya? I-message ko bi. I-inbox ko sa imong address niya. Imuhang WhatsApp. Contact number kay para. Spam ka. Hala, na. Isa naman niya, managan na taan eh. Managan na. Naniyod to na mo. I-inbox ko Rich Brand. Sir, mayroon na naman tayong i-book-in, sir. Doon naman tayo mamukay. Pwede pinakamababa. Ha? Ano? 2K din pinakamura. Pre-lab. Pass daw. Pass si Sarah eh. Saka na lang. Counter na. Wala bang ruba? Yung ruba ba? Ako, kaya lang ako palabak. Mga branded kasi sa kanya, sir. Rich Brand. Kaya nga, rich, mayaman. Tapos branded. Kaya Rich Brand ang kanyang Hindi ako rich. Wala. brand lang sa amin. Wala na yung rich. Brandless. Brandless. Ano, lo? Hindi pa rin pa Ano si Jello? Brandless ko, no? Brandless kasi walang pera. Ano lang palitan mo?
Richless. Hindi pa ano? Mga delivery na mga Richless. Sa city. City. Pa-follow po sa mga taga-Kuwait po. Super branded po mga items natin Inday Kapkap. O kaya sa Salmia po, Black 10. Salmia. Okay po, inbox kita Inday. O, sige, bigyan mo ako ng WhatsApp number, Rich Brand. Kasi mag-ano kami dyan ha, magla-live selling tayo. Nung kami 170. Kahit isang branded lang ang ibigay mo sa akin, ila-live selling ko yung paninda mo. Okay lang? Ba't ang agal? Kahit isa lang ang ano mo sa akin ibigay. Pwede, basta sa Hindi inyo. binigay sa kanya yung... Ayoko mo na mangutang kasi hindi pa ako tapos sa mga utang. Sa yung mga ilang araw mo. Rich Brand. Tapusin ko muna yung utang ko ha, mga May. Tapos na ako sa mga utang ko. May, June, ganyan. Pero ako talaga, ados ako. Kaya okay. Dapat ko naman yung ilang araw. Sara, pwede daw mangutang kay Rich Brand. Pautang ko, kuya. Nako, pag-utang talaga, ang bilis ni Sara. Bakit? Nako, andito naman si Casper Carolina. Huwag kayong maniwala dyan ha sa mga, yung mga, ang lalaki ng mga pera. Huwag kayong maniwala ha. Oo, yan. Huwag nyo replyan yan. At Ito ba yung baso sa Quaker Oats? Yes, mag-uot si tatay. Oo, yan. Akala ko ba aalis kayo? Yan. Soy, Sabihin mo kay tatay, malis kami, nasa salwa kami kasama si ano naglipat bahay, sabihin mo. Sabihin mo na, Ate Mary and Sarah, bring the room of Latifa to Salwa. They bring the room. Abo, ipatay naman Sarah. Hindi ko pinatay siya pumatay. Paki-review po ang live ko sa tanan, mga Bisaya. Ako bahala sa iyo sa TF mo. Sige, Rich Brand. Isang brand lang ang TF, mas okay na ako. Sir, mag-booking tayo, sir. Kasi may TF tayo, sir. Ikaw lang mayroon. May talent fee ka, sir. Ikaw lang may tayo. Dalawa kami ni Sarah mag-model, ha? Rich Brand. Siguraduhin natin na makabenta tayo. Tagaan ti kag hadiya. Uy, may hadiya pa tayo, sir. Sige, dyan na kami magugo ngayong Hindi na kami gagala. Maganap buhay na lang kami. Buka mo natin. Gala sana kami sa March 11. Mag-motorcade ba? Mag-motorcade kami sa Disyerto. Pero sige lang, maghanap buhay na lang tayo, sir. Kasi papasyal kami ni yung vlogger din dito, si Neil. Si Neil Kending Vlog. Siya, dance instructor siya dito sa Kuwait. Yung mga may kending ganun. Si Neil Kinding Vlog. Baka gusto. Ay, nandyan ba si Neil Kinding, oh. Rich Brand, nandyan si Neil Kinding. Neil, maghanap buhay na lang tayo ngayong March 11. Punta tayo kay Rich Brand. Mag-model tayo ng mga paninda niya. I-live natin. Magla-live selling tayo. Manood kayo ha, kasi Rich Brand, mga branded. kami busy. Mag-ano na lang sila, rewatch. Kung baka busy sila, anong oras ba? March 11 ha, kami lalabas. See you. Sa mga taga-Kuwait, punta tayo kay Rich Brand. Mag-walk-in tayo, mamili tayo. Walang pera, pwedeng mangutang. Basta iiwanan lang yung ID ng Kuwait. Anong tawag doon? Pataka? Butaka. Ikama. Sige po. Butaka. Butaka, ikama. Okay, pwede mangutang kay Rich Brand. Iwanan lang yung ikama. Putaka, pitaka. O kaya passport. Pwede ba yun, Rich Brand? O kaya ATM, iwanan. ATM na walang laman. Set up na ako stream ads and reels. Wow! Congratulations, Neil. Neil Kinding Vlog, you deserve it. Kay, very generous kayo ka. Congratulations, Neil. Neil Kinding. Asa naman ang vlog, anak? Gitanggal ni mo? Si Neil Kinding Vlog. Tingnan mo lo, baka gising na alaga mo lo. Kay magtanggal naman tayo sa sala. Anong posisyon naman kaya? Saan man tutulog mo muna? Diyan pala sala? Hindi. Saan ang party Bantayin mo? na lang yung alaga, yung bata.
Sabi niya, pinipilit niyang bukahin ang mata niya. Sabi ko, okay, go, sleep. Pinipilit niyang bukahin ang mata niya. Tingnan niya kung sino ba yung daan. Limayin ko sa kanya orange niya. Sinabi ko lang kanina. Limayin ko. Limayin ko ulit. Kalimutin ba yan na? Kapoy, kaayo Nel. Iting pangaryada na mo, Ronel. Kaya among alaga diri ni. Nibalhin, ug puyo diri. Mga swat mig mga kabinit. Mga druwir. Iting karyada. Kailan nakakit tayo sa kapatid? Harang luya habay. Punta ka lang sa tula po ano? Ha? Beach. Alin? Ang Ang asin gilid mo na na pala. Ayaw ko yung tatay. Aslom gani. Alam mo pa bumili na ako? Ang sakit. Nalagi mo sikreto doa. Binuang ni Jilo, 10-10 pangkabay. Bumili na ako. Ang sakit na nang. Parang pag-huminga ka ba yung parang ano? Unsa na? Makain ng girgir. Tapos, Sabi yung asar nung nagbibideo, lalaki, mo din. Sabi niya. Ang gwapo ng arabo. Bakit gano'n ang aasaran sila? Talaga lang sila matatakot naman sa girgir, di ba? Siyempre, nagbibilag. Ano sila eh? welcome Neil Inday. Nibalit na biyay ka sa Kuwait. Yes, Aiza. Dugay ra. Upat na kong kabulan o pipila ka mga adlaw. Gwapo niya. Oktubre 24 ko naabot diri sa Kuwait. Sarap naman kapiwit kwentuhan. Yes, Deds. Lala. Amo na lang ning kapihan Deds kay para Ano yan mga ano? misiga among mata kay Ano, ang arabo. karon inig uli na ako sa balay maghimo na kong salata ni tatay kay manaka nami di nami manaog. Arabo yun. Bastang kapuyar wag Ang lawag yun. yabang-yabang niya. Ayan, oh. Oo, yan. Yan. Basta lang. Wala siyang yapon sa lalaki. Pina kong uli na pag Pinas ni Ros. Igo na unsa ka si Ate Ros doon karon sarno? Pinatuwag ko yan. Ha? Sinabihan ko yan. Eh, sino ako Pilipinas? Ingo nga musta ka si Ros ngayon kay naa dito si kuan. Ako sa ni opi kay magmaritis sa ami ha. Noon sa mga bay magmaritis sa ami mga bay ha kanang. Maro to gipay bawra na ako ninyo mga bay nga harang karyada na mo ro mali na mo alaga diri pili siyang lolo. Asa akong nanay nana diri nagpuyo. Muna gipangaswat na mo ilang mga gamit. Halang pangaryada na mo kay nga malita. Koy mga bag. Pag abot taas na pang mga kabinet ipambalhin. Adto, hakot dito, hakot diri karyada. Hagan. Makaluoy. Unsaon? Katawa lang yapon na ni bay, tawanan mo ang iyong kakapoy. Sige bay, thank you ha. Thank you for watching mga bay, rich man. Titingnan ko ha kung anong gagawin namin kasi si Neil, makikita din kami ni Neil Kending. Naami plano ni Neil. Tita Leti, hello, mega love siya Tita Leti Jensen, I miss you. Tita Leti Jensen. Mananghid na ko ninyo tanan, Tita Leti kay Marites, ami dire may na makusga. Makabaskog ba yan ni mga Marites? Makabaskog ba ginagmay? Okay, bye. Thank you.